kabeshi! Welcome back sa ating channel. Ngayon, ita-try natin ang bilhin natin sa Cool, yung Nature Republic na aloe vera gel. Pero bago ang lahat, meron tayong guess. At hulaan nyo kung sino! Ano ka? Si Rizal Pinay Vlogs! Nagtuwa siya. Nagtuwa siya mga kabesh. Ay, kailan mo siya Akala mo naman guest ako dito. Andito kaya ako nakatira. Siya po yung guest of honor natin today. Pero bago ang lahat, itinry na namin yung mga binili namin na earbuds. So far, so good naman siya. Bubuksan natin siya. Bubuksan natin siya. Tcharan! Pero bakit walang takip? Hindi, Peke ata to, Day. hindi naman. Dumikit. Ayun o, dumikit na siya. Ganon ba siya, Day? Nandun pala siya mga beshi. We want to try this aloe vera gel. Ito yung pinaka-wish ko talaga na ita-try dahil nagtitrending siya sa kahit kaninong ano dyan. Nakikita ko siya sa mga vlogger na gumagamit nito. And sabi nila maganda daw yung mga ano dito, maganda daw yung effect para sa kanila. And we want to try also if maganda ba sa katawan to talaga. Maganda ba talaga sa mukha. At based sa aming mga napanood, maganda siya. Uy, maganda talaga siya. Ang sarap Mabango. niyang ano, parang First thing, masarap siyang kainin. Mukhang pagkain hindi siya lang. malagkit. At mabango siya. Kailangan Ang to sabi damihan sa nung- mukha. Ang lamig At naman. sabi nung vlogger na napanood namin, ano daw, nakakatanggal ng mga tigyawan. At ng Walang mga tigyawan. pores. So ako, bagay sa akin pala ito mga Panda kabesh. lang. Tingnan mo naman yung eye bag ko. Bagay sa akin sa mga kabesh. Uy, ang lamig niya. Ang lamig niya, oh. Bagay siya sa akin mga kabesh kasi malamig siya. Ay, matatanggal ang aking mga tigyawat. So, Kailangan damihan siya. Dito ako kumukuha sa ano guys, sa naninikit sa cover dahil sayang siya. Sige, damihan natin. Kailangan damihan siya. Akala nyo lang siya sticky. Sticky siya tingnan, pero hindi siya sticky talaga. As in, hindi siya sticky. Mabango Kusa pa siya, siyang mga ano, besh. mag-absorb siya agad. Wala siyang ano, hindi siya sticky. Hindi nga siya sticky. So, ililive daw natin siya overnight. Makikita daw natin bukas It's so refreshing in ang face. result. Mag-glow-glow daw yung mga face. So, ibig sabihin, paggising natin, kumikilat Guglow daw mga besh eh. So, ibig sabihin, nag-glow tayo nito. Tayo dyan. Pagbaba natin, pang model ang dating mo. Asan ba yung ano mo dahil ito? Ang ina, Model. dahil ako nakatingin sa ano. Model na ng datingan natin. Baka magiging Burahin yung mura ha. Ang dami mo ng burahin. Pwedeng ulitin. Balik natin. Ayan nga kabeshi. Lalagyan sa ano, syempre sa liig. Ganon. Bagay pala sa akin to kasi. Uy, ang sarap niya, oh. No, di ba? Ang lamig niya. O dahil lalamigin lang tayo sa easy. Huwag kang kutsara, tikman natin. Masarap siyang tingnan, guys. Ang sarap niyang kainin, oh. Tingnan mo. Tingnan niyo. Tignan natin siya bukas at mga ilang araw, Parang- 1 week na gamit, saka natin titignan kung Akala ko epekto siya, pa siya. ano, Tingnan yung mga sticky. besh, yung mga Sticky. patigyawat ko dyan, mga face lock ko dyan. Marami akong tigyawat at talagang malalaki ang pores ko. Titignan natin kung effective ba siya sa aking Sana matanggal yung Yes. ano, yung At- eye bag. at yung sabi pang bag ganun na mga may- kabesh, ano daw, effective daw siya sa kilikili. So, Uy. itatry din namin yan sa kilikili. Try Yung muna iba natin din sa ginagamit din sa ano, sa hair. Pero I prefer in face muna. Sa face muna. Pag effective siya ng tanggal ng tigyawat, itry natin sa kilikili. Makikita niyo yung mga makulimlim na daigdig. Diba? Ang ano, so refreshing talaga, oh. So, Ang sarap araw-araw sa natin siyang mukha. gagawin. Araw-araw For o 1 week. gabi-gabi. Gabi-gabi pala kasi nga bago matulog at iiwan natin overnight. So, kailangan natin i-massage para Ang lamig talaga, guys. Ang ganda sa ano, maganda sa
parang nare-relax, parang namamassage yung mukha mo, parang I-massage natin para parang i-absorb. nakakawala ng pagod. Hmm? Hindi siya sticky. Hindi po siya sticky. Para ka lang naglalagay ng water. Ayan, hindi ako parang gusto ko siyang ubusin. Kunti lang yung malagay mo, guys. Marami pang natitira. Matagal pa itong ubusan. Hindi ako nakatingin sa sa lens. Nakatingin ako sa mukha ko. Ano ba yan? Parang natutuwa ako eh. Masarap siya, no? Parang gusto ko siyang kainin. Ang bango niya pa talaga. Ang bango niya. Pwede ilagay sa pwede daw ilagay sa skin nga. Skin na nga to no? Pwede siyang ilagay sa kamay. Sinisimot ko yung dito sa... Gusto ko makuha yung cover. Saan na ba yung cover? Hey cover, where are you? Hindi siya Huwag mo nang pilitin kung ayaw sa'yo. O dito pa sa Ilagay mo rin yung skin mo. Tingnan mo. So, after 1 week, titignan natin kung effective siya sa mga matigyawat kong mukha. Ganon. Yes. Sa akin din, kung effective yung para sa eye bag na nagda-dark na talaga yung ko. Dahil sa walang tulog lagi. Kaya sabing ganun. Sa una daw, lalabas daw talaga yung mga tigyawat. Tapos after ng ilang days pa, Kakalagay lang namin, pero yung mukha namin ay, na siya? glowing. Nag-glow siya. Hindi, wala na siyang mabilis siyang nag-absorb. Water-based naman din ata. Oo. Hindi siya sticky, guys. Hindi talaga siya sticky. Nag-absorb siya ng mabilis. Sarap siya sa mukha, guys. Nakaka-relax. Pagpagudan ng mga mukha ng katulad nating mga yayay dito sa gitnang salangan, order kayo ng Nature Republic Aloe Vera Gel kasi hindi lang siya masarap. Ano namang sarap? Nakaka-relax din siya ng mukha, di pa tapos eh. Ibang sarap yung naisip niya. Nakaka-relax siya ng face. Shopee. Sarap siya sa mukha. Para hindi tayo haggardness overload. Waiting Kailangan pa din more. natin ng glow, mga kabesh. Ang landi. So, ayan mga kabesh, nailagay na namin siya. Babalik kami after a week para ipakita ang result ng aming mga pinagagagawa dito para sa aming talaga siya tayo, I aloe vera gel. At kung talagang effective siya, for sure, mag-hoarding kami nito. Ang isang box. Isang box na for good for ilang buwan na. Hindi naman, mag-repeat order lang kami para dito. So, yung mga... Wala na, dry na siya. Ganyan na siya kasimple. Dry na siya, hindi na siya lang makakapang sticky, greasy ng Maganda mukha talaga mo. siya. Wala na siya. Ayun na, Ang feeling niya is parang naghilamos ka lang din ng soap with water. Parang wala lang nangyari. Para ka lang naghilamos ng bonggang-bongga na mabango siya talaga. So, ayun nga guys. After 1 week, babalik kami. And don't forget to like and subscribe. And also my channel, Risa Binay Vlog. And this is Bishibel TV. Thank you guys for watching and Good night! Good night, guys! See you next